Pinoy Bus Driver TV. Dito tayo sa Abuyog, crossing Gubat. Abuyog, susuwa. May ikot natin dito. Lagay ng sticker, kaya lang, pupunta ng sticker. Dito tayo. Nakaupusan ng sticker. Dito tayo. Baka mayroon na ulit. Nakaupusan eh. Pero, pag diretso mo yan, pupuntang Gubat yan. Ito Diaz. Kita tayo. Ito. Truck. Sit out. Hindi ko. Wala lang yung sticker. Mag-CR lang pa sa episode. Nag-CR. Pagkakamat mo yan. Kumalang ka dyan. So, bang Gubat. Shout out kay Digo Luis Canilla. Si Jerry Pugulado. Siguran Expressway. Shout out sa mga Kadil TV. Kaya Sorsogon. Gulat. August 31. Ang ating driver, si Mr. Goson ng Liloan, Southern Leyte. Shoutout sa ating mga pasahero dyan. Walang umaga sa inyong lahat. Yan, pasahero. Papunta tayo lang sa Tarita, Samar. Pamatong tayo magkabuksit. Ay. Ito ang diretsuhan sa Kasiguran, Sorsogon, southbound. Dagat yan. Yan sa kanan dagat yan. Suplado ka pusit. Meron dito? Ha? Wala. Bili sila ako ng truck. Hindi mo pinansin. Pusit rin.
shoutout sa mga taga Queens Express Incorporation. Sila Blackman at sa All Piltango. Ito na yung kasiguran mga kapulisan. Ito na bayan na kasiguran. May bira kahit kurbada. Focus ito na. Ayan ang Mount Bulusan. Kitang-kita na sa ating harapan. Shoutout nga pala kay Jerry Hinson. Nagtatampo na yun, hindi siya sinasa shoutout. Kung sila na eh. Ito na ang lugar ng Sorsogon, Huban. Kung sila na eh. Yan mga buksan, yung mga ganyang stoplight ng kulay pula, yan ang titignan nyo para di ka mapadiretso dyan pag nag-stop. Go go, buksan tayo. Go. Ay, breakdown yan. Breakdown si Migo. Si ano naman yan? Si Alyokod. Si Dario Alyokod na breakdown naman. Si IWL. Lagi na rin-breakdown yung amigo ko ah. O, dito na tayo mga kapatid. Dito na tayo sa Huban, Bicol. Hello. Hi. Mga 11 siguro.
dumaan ka dyan, papuntang Magallanes yan. Yan. Ah, yung Marites Yan, oh. kanina. Lalabas ng Michelle. Kaya na Mount Pulusan, may kabugsi to. Unahan ng malong? Yan o, Hindi, nagagaling kami ng Panoy. Mount Pulusan. Nagagaling kami ng Panoy, tayo. Oo, hindi galing sa Pulusan. Saan ang... Sige, sige, sige. Ayaw mo naman diba? O, hanggang dito lang tayo magkabugsit. Yan ang yung driver, si Jeffrey Carriazo. Jeffrey Carriazo. Bugsit na yun. Tingnan yung mukha. Jeep lang, walang karyaso. Bugsit na yun.